المكتب التعاوني للدعوه والارشاد وتوعيه الجاليات بالاحساء. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Ang lahat ng papuri ay para lamang sa nag-iisang Panginoon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naway ang pinakamainam na pagpapala at pinakaganap na kapayapaan ay matamo ng pinakahuling propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ganun din ang kanyang mga ganun din sa kanyang mga pamilya at mga kasamahan at sa lahat ng mga taong sumunod sa kanyang mabubuting aral. Ang paksa po nating mga minamahal naming kababayan ay tungkol po ito sa ikalimang haligi ng ating pananampalataya sa si Islam na ito ang paniniwala sa huling araw. Tinawag itong huling araw sapagkat wala na pong susunod pang araw pakatapos nito. At kung saan nagsisimula po ito sa tinatawag na kamatayan. At ang kamatayan ay tunay na magaganap at mangyayari at lahat po tayo ay naniniwala dito at walang sino mang magsasabing siya ay hindi mamamatay. At sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ang lahat ng may buhay ay mamamatay, meaning titikim ng kamatayan. So lahat tayo ay mamamatay. At kung saan, yan ang pinaka na mangyayari sa buhay natin ang pagdating ng kamatayan dahil hindi po natin alam kung kailan, saan lugar, anong sitwasyon natin. Kaya naman tayo ay kung saan nagsusumikap sa mga kabutihan na pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala upang sa ganon ay datnan tayo ng kamatayan na tayo ay nasa mabuting gawain at nasa tuwid na landas. Dahil sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu bi Ibig sabihin, ang lahat ng mga ginagawa ng tao ay nakabase ito sa pinakahuling gagawin niya sa pagdating ng tinatawag na kamatayan. Kaya naman, iniling natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan tayo mabubuhay, buhayin niya sa Islam. At uh, kung tayo ay mamamatay, ay mamatay na tayo ay nasa loob ng Islam at nasa tuwid na ating pananampalataya. Uh, walang duda at walang pag aalinlangan na tayo ay mamamatay. At pagkatapos ng kamatayan, dadalin tayo sa ating mga libingan. At ang libingan ito, ihahatid tayo dyan ng ating mga mahal sa buhay, pamilya, at mga kayamanan o mga ari-arian natin at ang ating mga nagawa sa mundong ito. Ang nakakalungkot ay kahit gaano kakamahal ng iyong mahal sa buhay, kahit gaano mo pinagsikapan at pinangalagaan ang iyong kayamanan, ay hinding-hindi ito mananatili at sasama sa iyo sa iyong puntod o libingan. Sila ay uuwi. Uuwi ang iyong mga mahal sa buhay, uuwi ang iyong kayamanan, at matitira na maiiwan doon kung ano ang mga nagawa mo. Kung ikaw ay nakagawa ng mas maraming kabutihan, ito na ang simula ng iyong tagumpay, at kung ito naman ay mas marami ang nagawa mo sa mundong ito'y kasamaan, simulan ay ito ng iyong kalungkutan at kabiguan. At mula sa libingan, tayo'y bubuhayin ni Allah subhanahu wa ta'ala ng hubud hubad sa ar para harapin ang tinatawag na Yawmul Akhir, ang huling araw. Ito ang Yawmul Qiyama. Ito ang Yawmul Hisab. Napakaraming pangalan ang araw na ito. Dito yung titipunin ang lahat ng tao mula kay Adan hanggang sa pinakahuling ipapanganak ay titipunin sa isang lugar. At yan ang kakayahan ni Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan pakatapos nito ay magkaro magkakaroon ng tinatawag na pagbibilang. Bibilangin ang lahat ng mga uh, nagawa natin, mabuti at masama. At sa mga pagbibilang sa tinatawag na kabutihan, uh, unang-unang titingnan sa lahat ng ginawa natin ay ang ating mga salah. At kapag ito'y pumasa, sa kapalamang titingnan ang iba pang mga nagawa nating kabutihan. Nangangahulugan na kung saan sa hadith ni Prophet Muhammad SAW na kapag hindi naging matagumpay ang ating sala sa bilangan na ito, ay hinding-hindi na rin daw titingnan ang iba pang mga nagawa mong kabutihan. So ibig sabihin, nakasalalay sa sala ang kung saan uh, pagbibilang din upang ma-account ma, ma to mabilang ang mga nagawa pa nating ibang mga kabutihan. So pagbutihan pala natin ang mga ating mga sala sapagkat ito yung unang-unang titingnan kapag hindi ito pumasa sa araw ng pag hindi rin papasa ang lahat ng mga nagawa nating kabutihan. So yan ang unang-unang titingnan. At yan ang papahalagahan din natin. At pagkatapos ng pagbibilang, titimbangin ito. At kapag ang iyong uh, timbangang kabutihan ay mas mabigat, ikaw ay tatawagin patungong paraiso. At kapag ang iyong uh, timbangan na masama ay mas mabigat, ikaw naman ay tatawagin sa tinatawag na impyerno. Walayadu billah. So, sa pagtitimbang na ito ay kung saan kapag natapos na ay mananawagan pa ang isa ang anghel na sino ang nagawan mo ng atraso. Dahil after ng paghukom ni Allah subhanahu wa ta'ala ay, ay kung saan kabilang sa kanyang uh, lilitisin yung mga atraso natin sa kapwa-tao. So meron tayong atraso o mga nagawang kasalanan kay Allah at meron din nagagawang kasalanan sa mga tao. Ang para kay Allah Subhanahu Wa Ta'ala ay kung saan chay makatarungan lahat ng mga nagawa mong kabutihan ito iyong makikita. Fama ya'mal mithqala dharratin khayra yara wa may ya'mal mithqala dharratin sharra yara. Sino man ang gumawa ng katiting na kabutihan, ito ay kanyang makikita. At kung sino man ang gumawa ng katiting na kasamaan, ito rin ay kanyang makikita. Sa araw ito ng paghukom. Wa marabbu ka lil'abid. At si Allah subhanahu wa ta'ala ang ating Panginoon, ang iyong Panginoon, ay kung saan hindi niya katangian na apihin ang kanyang mga alipin. So, dito ay kung saan magiging matagumpay ang isang tao kapag naging matagumpay ang bilangan at timbangan. Ngunit sa Aaron araw na ito ay kung saan mananawagan ang mga anghel na kung saan sino, uh, ang mga, sino sa mga tao ang may atraso ang uh, si Kwan o si Pulan o itong taong ito na papasok sa paraiso hanggang sa darating daw ang may mga darting ng mga tao na maniningil na nagkaroon ka rito ng atraso na hindi mo na settle doon, hindi mo na ayos sa mundo. Doon ay sila'y maniningil at ang singilan doon ay kung saan wala ka ng may bibigay na tinatawag na pera kung hindi kukunin ito sa tinatawag na mga nagawa mong kabutihan o tinatawag na hasanat at ibabayad sa mga taong nagawan mo ng atraso. At kapag naubos na ang kabutihan ng isang tao at darating pa ang mga maniningil, ay kung saan ang bayaran naman ito kapag naubos ng hasanat, ay siya naman ang kukuha sa mga sayiat, mga kasalanan ng kanyang nagawa ng atraso upang ipatong sa kanya. At ito ang nakakalungkot sa isang hadith ng Propeto Muhammad SAW, instead na siya ay makapasok at didiretso sa paraiso, ay siya ay tatawagin sa impyerno dahil may mga nagawa siyang atraso sa kapwa-tao, ito ay dahil sa kanyang pagugali. Mga alipin at mga kapatid niya, mga kapatid sa pananampalataya, dapat po nating pagsikapan habang tayo ay nabubuhay na magsumikap sa mga kabutihan at humingi ng tawad sa mga tao at kung saan umiwas sa anumang uri ng kasalanan. Patawarin natin ang ating mga kapatid sa pananampalataya na nagkakasala sa atin sapagkat ito ay katangian ng taong papasok sa paraiso ang hindi nagtatanim ng galit at hindi nagtatanim ng masamang balak sa kapwa niya ang taong ito ang siyang kung saan may katangian ng makakapasok sa paraiso. Kaya kung anuman yung nais natin sa sarili natin ay naisin natin din sa ating kapwa na kabutihan. Dahil sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu at kung saan ang isang mananang kayo ay hindi, hindi magiging ganap na ng palataang isa man sa inyo hanggat hindi niya naisin sa kanyang kapatid na Muslim kung anumang, sa mga anumang mga bagay na mga ninanais niya sa kanyang sarili. So kabilang sa pagiging kumpleto ng ating pananampalataya ay naisin natin sa kapatid natin ang ninanais natin sa ating sarili na kabutihan bago dumating ang araw ng pagukom e eh kung saan sinabi ni Umar ibn Khattab hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an ibig sabihin bilangin niyo na ang inyong mga nagawa, nagawa, sa mundong ito bago pabilangin sa araw ng pagukom at timbangin niyo na ito sa mundong ito bago patimbangin sa araw ng pagukom ang pagbibilang ay kailangan kailangan natin mabilang kung ilan ang nagagawa nating kabutihan. At sa mga nagagawa nating kabutihan, kailangan natin timbangin. Meaning, tingnan natin kung ano ang quality nito na kung saan ibada Upang sa ganon, ay marami ay may handang kabutihan sa araw ng pag na yan ang ikalimang haligi ng ating pananampalataya. Hanggang dito na lamang, maraming maraming pong salamat sa inyong panunod. Wa akhiru da'wana, anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.